today is Sunday. Yan. Kahit Sunday, marami kaming ginagawa sa aming tahanan. First is going for breakfast. Alam nyo, masarap ang breakfast namin ngayon kasi yung chef namin ay mag-grilled ng pork. Yan. Grilled pork. Yun. Masarap yan kasi minamarinate niya bago niya grilled. Yan dito sa province. So, mag-grilled ka lang ng pork sa labas ng bahay. Tapos yung usok papunta dun sa mango tree. Yun. Maganda yan. Nakatutulong din yan sa sa punong kahoy. Ayan, oh, marinated yan bago grilled. Oh, yan. Maraming ahos, no? Ahos. Saan ang ahos Tagalog? Bawang? Bawang. Maraming bawang. Yung bawang ay nakatutulong sa Kontra sa aswang. ano yan? Antioxidants yan. Tapos kontra daw sa aswang. Tapos yun, papa ko, busy siya. Nag-ano siya ng mais. Yan. Nag-harvest kasi sila kahapon ng mais na tinanim niya dun sa bukid. Gusto ko sana sumama kahapon kaso medyo sumakit yung tiyan ko kaya hindi ako nakasama. Pero itong tutulong ako nito pag tutulong ako sa pag yun? Ano yan? Gid-gid. Gid-gid na ba? Banggod. Aw, banggod. Banggod. Yan guys. Pero bago ito banggod, yung kukunin ito ba? Kukunin itong mga seeds niya sa niya. Kailangan i-dry muna sa araw. Para lang ba? Para mas easy. To banggod. Banggod. Or yun? Great. Great in English. Oh, yun. Kasi favorite namin tong kainin. Pag mag-grind na ito, ma-milled, masarap ito kainin. Fresh. Tapos organic pa. Yun. Yun mga pagkain natin sa sa province, 'di ba? Sa bukid. Yun ang pamumuhay sa bukid. Yun, yung papa ko na yan, 74 years old na yan. Pero marami pa siyang magawa sa buhay niya. Mag-garden siya, maglalako siya ng mga dried fish. Yun, magbibisiklita siya, punta sa lungsod. Marami siyang ginagawa. Ayun, kapatid ko yan. Si, bunsong kapatid namin yan. Yun, ang asawa niya yung chef. Yun. Doon sana sila sa Malapascua pero ngayon andito muna sila kasi close pa yung mga resorts doon sa Malapascua. Dahil sa dahil sa COVID. Yun. Minsan lang kami pumunta sa simbahan sa Sunday kasi nung nagsimula ang lockdown, close yung mga simbahan. Tapos ngayon pwede nang pumunta sa simbahan pero para sa akin hindi yun ang pinaka importante na pumunta ka sa simbahan every Sunday pero ganun pa rin yung mga ugali natin hindi sanay kanang di mausab hindi maiba hindi magbago yun pa rin ang ugali may lang ba may na observe lang ako sa ibang dyan na laging pumupunta sa simbahan pero pag uwi naman yung ugali, hindi naman nagbago. Oh, nanglilibak ko ng silingan. Yun. Punta ng simbahan. Oh, tapos ang yung hindi magbibigay, yung selfish. Napaka-selfish pa rin. No, bakit ganon? Pupunta ka sa simbahan every Sunday. Ka doon, nag-pray. Lang yun? Plastic lang ba yun? Joke. Bitaw. Para sa akin, hindi importante yun. Importante na magdasal ka sa Panginoon kahit anong araw, kahit anong oras, o kahit saan. Then, ipakita mo sa personality mo na talagang hindi yung nagpa-pretend ka lang na mabait dun sa simbahan. Tapos paglabas mo, para ka pa ring demonyo. O, diba?
Marami kang bagay na maipakita sa ibang tao na maganda yung kalooban mo. Lalo na yung pagbibigay sa kapwa, yung sa nangangailangan. Huwag kang selfish. Kasi hindi mahal ni Lord yan. O, diba? Tapos, kahit hindi ka pumupunta sa simbahan, magdasal ka sa iyong bahay o kahit saan, okay lang yun. Yun ang gusto ni Lord. Yan. Itong pwede yan. Saan kuan pa kanina ni ba? Pakpak. Pakpak. Pwede itapok, mabono siya, yung dauban. Pwede sa dauban. You can burn. Then, you can also make fertilizer for the soil. You let it, kuan lang, Mabono kanang, siya, butang mo to. maratin siya doon sa, sa lupa. Maging siya, fertilizer. Yun. Di ba na isda man, no? Na. Magkuan ko magtinuwa. Ako lang magluto. Guys, magluluto ako ng tinulang fish. Kasi may grilled na pork. Tapos, tayo, sabaw ng fish. Tinulang fish. Oo. Isa mo yung istoryaan. Si Papa Balag nagtatanong sa akin sino daw kausap ko. Ayun. Sige pa, istorya ang camera. Isa mo na siya. Kani, camera. Ang sulti na siya. Soltera ka. Record na siya. Mo-record. Wait, tawag kang sultihan. Ha? Bakit tawag sultihan? Makita na rin sa mga tao. Akala ng papa ko may kausap ako dito. Kaya yung mga hindi nakakaalam, no, tapos lagi kang nagaganito sa daan, sa isip siguro nila, ano ba yung nangyayari sa taong yan? Sira ulo siguro yan. Bakit nag-uusap? May kausap, parang may kausap pero wala naman. Yon. Chatsi! Yes! Shatsi! Hello, kadako sa akong Shatsi. Yan, ang laki ng Shatsi ko. Naliligo yan, naliligo yan. Naliligo yan. Ang laki ng Shatsi ko. Ang laki ng Shatsi ko. Sarap mas-squeeze si Shatsi. Yan. Tingnan niyo Shatsi ko. Oh, yan. yan. Yan, masaya talaga siya pag inaano ko siya. Yan, gusto niya magpa-carry. Yan. Tingnan niyo Shatsi ko. Oh. Tingnan niyo. Oh, yan. Shatsi. Yan. Mabalahibo si Shatsi kasi. Yun, umiiyakan siya. Kasi gusto pa niya. Gusto pa siyang i-hug siya. Yun guys. Mamaya guys, magmumukbang tayo ng grilled pork at saka tinulang isda. Ayun.